Samantala, gumuho ang boundary arc na nagsisilbing palatandaan ng hangganan ng Pangasinan at Zambales matapos itong masalpok ng isang container truck. Batay sa paunang ulat, malakas ang naging impact ng truck na nagdulot ng matinding pinsala sa estruktura ng arko na matatagpuan sa pagitan ng Infanta, Pangasinan at Santa Cruz, Zambales, dahilan upang tuluyan itong bumagsak sa kalsada. Dahil sa panganib na maaaring idulot nito sa mga dumarang motorista, nagpasya mga otoridad na gibain ang natitirang bahagi ng arko upang maiwasan na ang posibleng aksidente. Agad ding nagsagawa ng clearing operations sa ang mga kinaukulang ahensya upang alisin ang mga debris at maibalik sa maayos ang daloy ng trapiko sa nasabing bahagi ng highway. Wala namang naiulat na nasaktan sa nasabing insidente, ngunit patuloy pang inaalam ng mga otoridad ang kabuang pinsala at ang dahilan ng pagkakasalpok ng container truck sa naturang arko. IFM News. IFM News. IFM News.